Wow. Mexican foods naman tayo dito. Ano? Si. Si. Ano tayo? Leonard. Ano? Si. Ano? Amam. Empanada nila mamami ay pang sanggol ang liit. Bukan natin. Laman sa loob, oh. Anong laman? Ito naman yung paella nila, oh. Wow. Food trip na naman. Tacos. Soft and hard tacos. Food trip na naman. Kan pagdala pasta. Bon. Kain na po.